Good morning. Kumusta kayo kakabsat? Praise God, kakagyaman ang unay, kaya ayat ni Diyos na may ilap na punos ka na tayo. Kaya dahil nga ayat ni Diyos, so tinanggal ka na tayo, hindi tarigagay, kaya ayat, sumata tayo ang aming tata dito. Amen? Mabalin ni makipagtagtag kayo manila. Hallelujah. Kagyaman kami ang Diyos, dahil mananalda. Kagyaman kami ang hindi kinaibag mo, iayat mo, may ilap na punos ka na kami. Kagyaman kami pinag-imbag na imam na nagitagdaran ka na kami, patusan kami naman na. Kung na ang Diyos nag-imbag kawa ko. Katatuloy kami na sa papakumubay ko sa mga na. Agyaman na pa nila ako, tipag-tingin na sirig, ganyan mo kanya ka mga balinaw, agtuloy na ministro, karigiging na mapatugan namin. Kung na ako Diyos, itatalag kami kin ka, nakatigandar kami kin kapag sikalang ako Diyos, tipag namnamahan ni. Kaya tingal daw, i-claim ni dinaktal na balday ni. I-claim ni pa nakadupra, kaya sa kijablo, katagyaman kami ako. Espiritu Santo at ang magpapalit ka na kami, magpapahilog ka na kami at mga balinan yung aramitin na lang ngayon pwede tinagpapag ng isang ipagkakata. Wala po Diyos, agyaman na panangaramat pumalin kanyang tatangal daw. Kasi di ba nakabalin nga rin kapukin ka, awan kanya ako nuligat amin kin ka. Kumit kita ka nga po Diyos, titulong mo. Kahit kung pamilya amin na tayo kinatanong in Jesus' name, kunay man amen. Praise God. Mabalin tayo mga tugaw. Kaya man natin i-sakripisyo yung amin na nakaumay kami kanta nito ay tapos may isa tayong mangitan mo in magpadayaw iti kiniimbag iti Diyos. Praise God. Hallelujah. So mamatiyak ikayat iti Diyos kat marikrit na tayo may lapunos ka na tayo kaya so kung mamulit ka na tayo iti kinabilin kinapiksa kinabalinan tayo mal hindi mo ko na ang talinalag ikayat. So, itinaytingag sa apa, iti paginadalan tayo, kat may paano kasalo, arit naan, iti ayat ni Diyos. So, magpagin tayo, iti libro, iti Daniel chapter 11, verse 32. Amoyo, at nagigit ang tao, at ipagarap dapat magunpud da, iti ayat iti Diyos, kaputa kas talauna, iti panamay ayat da, iti Diyos. Ngayon saan? Ludigan, magunpod mo kinmarinam iti ayat iti Diyos, gapu tamamati ka na ay ayatan na ka iti Diyos. So babaan iti panamati, na ay ayatan na ka ni Apo Diyos, dito'y mo mamariknam, kin magunpod iti ayat iti Diyos, yung mailap na pulos kin ka. Kat iti ebidensya anamati ka, kat agpalat ka kin kuana, agdependar ka kin kuana, kin manginanamo ka iti kinapudno iti sapuna. Kat di tamatan, at talinag ka nga, talagkin ko na. May lapunos kin ka, iniayat na, na mangtagkin ka iti salaknip, mangtagkin ka iti nana, mangtagkin ka iti talna, ken mangtagkin ka iti panakabalin ng mga ramid ka rin iti aming napagayatan iti Diyos. So nagtalag ka kin ka na, may lapunos kin ka iti ayat iti Diyos. Kat iti ebidensya nga mamati ka, kat itiran mo agas na may lapunos kin ka iti ayat iti Diyos, kapabalin iti panagtalag. Kat mapunang ang dahil ko yung panamati iti na Apo Diyos, iti ebidensya ka namati tayo kat mapunang akulunan tayo isa na, apresyanan tayo isa na, padayawan tayo isa na, yan saan tayo nga agad-agad kalag iti karina. Kat itamad tayo, ngayon karin iti Diyos, nga iti ayat na, kat may napulos ka na tayo, nga isok iti mangtad ka na tayo, iti nakiksak, kinakred, kinaanos. Praise God. So iti ebidensya, nga namati ka, kini Apo Diyos, kat agpanuray ka kinikuana. Agpaidalan ka kinkuana, na isunalaan iti unang nga agdali na panunod ko, iti amin asapuan, iti amin nga aramidan. Kat ditamot tayo, na ti ayat iti Diyos, kat iso iti mangtagking ka, iti kinabilang, iti kinapiksa, na agtalinaan, na agbiag, anasantuan, iti panagbiag, agtalinaan, na agbalin nga nalintag, iti matang ni Apo Diyos. Amen? So, iti ebidensya nga namati ka, kat agpalag ka kinkuana. So, nalarang iti pagbilendayan, kat awanan iti sabali, iso na iti umunan, at dali ka panunod mo iti aming karamidan. Amo yung magbagat na ito, namin at dali iti agpuna, anamati daw. But when you look at their lifestyle or their actions, they are not believing at all. Nung managdandanag ka, nung naglaka ka amahupay, nung naglaka ka amasurun, naglaka ka agpanik ka putaga kasi di mapaspasamak di aglaw-law, you are not believing the love of God.
So you are not believing the love of God. Nagdandanan ka. So when you believe that God loves you, kaya kunang mamatya at Diyos ay ayatan na. Kaya itamatan ako nang I know God loves me. Ang mo na iti Diyos na endless na. I know that God will bless me. I know that God shall supply all my needs according to His riches and glory. Praise God. Hallelujah. Glory be to God. Dahita, ipag-aayat iti Diyos. Adindingan ka na tayo. Dahita, ipag-aayat iti Diyos. Araw nga, manipod dito iniwan tayo. Ako nang mamatya at iti Diyos ay ayatan na. Mano ka na ba yung mamati ay ayatan na kayo iti Diyos? Amen. Ini may pinas kang papasama kay tigyan ko. Asaan ko nga mo ikarami na. Kas lang awanan iti mamuspusan. Kahit nalagyan ko rin ito ati Diyos ay ayatan na. Kahit narinap iti ayat iti Diyos ang may lapunos na niya at inag-imbang na iman at inbangon na. Tapno ang katawa manan. Ang kratbuak manan. Ang plano manan. Malagyan ko yung kantaling iti ubing ako nanan. Jesus loves me. This I know. For the Bible tells me so. Ang muyo day kanta, day kanta at nagmuan, iti kinapudno. So umumay kin ka, saan na may parbal na kasasaad ka kunam, Jesus loves me, this I know. So how do I know? The Bible tells me so. So anyaman iti kasasaad mo, iti biyag ka kunam, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. So nung ayat mo, kamamaksyat daytang, aramid ka mali ka kunam, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Nung ayat mo ang agasan daytang, sakit ka kunam, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. I may not know it, but I know this, He loves me. So how do I know? The Bible tells me so. So if you want to run the devil away from your situation, kunam, Jesus loves me. This I know, for the Bible tells me so. Nagmayat na ito'y nadingdingding kapsa. Dito yung may lapunos king ka, iti mapuna nga ayat iti Diyos. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. So nung kaya mo mamaksyat, may tangadapos ka aramid ko lang. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Nung kaya mo maagasan na sakit ko lang. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Anyaman na di kasasaad mo, ibiyag ka ko namin. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. So lumay kang kati saan mo may parbon na kasasari, ibiyag ka ko namin. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Ibagag ka na kayo. Lumanpay kantalan na ito'y kantalan na ito'y bingang na ito'y kantalan iti kinapudno. Kapot ay sumiti bagpagay iti Biblia. Kat lumamati kayo iti dayta, di tamang na ti ayat iti Diyos. Kat may lapunos ka, na iso iti mangtagkin ka, iti kinapigsa, iti panakabalin, nga mga ramid, kada iti amin na pagayatan ni Apo Diyos. Hallelujah. So na ito'y na ayat iti Diyos. Nagdakala tayo. Kat iso iti mangtag, iti kinabilag. Mangtag, iti wow, kinbising. Mamatyak, na inawat yun na ito na ayat iti Diyos. Isa ka po na handa kayo dito. Iti nagtag kada kayo, iti wow, kinbising. Talag iti sawo iti Diyos. Wow, agdayo, kiniapo Diyos. Ganda po, talikrid namin iti ayat iti Diyos. Nang lumadayo ka iti ayat iti Diyos, ibagating ka. Maawan iti kaganay kayang, nagdayaw, kiniapo Diyos. Isumalay ko iti tulbag. Iti amin iti biyag tayo, taliknanom iti ayat iti Diyos.
Kanayon mo na ibaga, di ta panunod mo, ay ayatan na ka, iti Diyos. Praise God. Ti Diyos, inuna ka nagayat ka na tayo. So saan na ka ay ayatan iti Diyos? Gapot ay ayatan iti Diyos. No di ka ti Diyos ay ayatan na ka. Kat maawatan na itang ayat iti Diyos, mabali iti pamati, mabali naman ayatan iti Diyos. So kanang ako Diyos ay ayatan ka. Gapot at ayat mo matagdahan niya na ilapunos niya. So ako Diyos, dinggit na nanain na ito sa om. Sana ka matulog tatagap po tayo ayatan ka ako Diyos. Sana ka kikitag, dinggit na ito sa om na nanain ka ako Diyos. Gapot tayo ayatan ka. Manong ka na kayo mga ayatan ka ako Diyos. Praise God. So garot, nag-focus tayo. Saan tayo magdurog? Ag-focus tayo na ipakita tayo kina ako Diyos. Na ay ayatan tayo ni ako Diyos. Gapot ang luti ka nito, may panapunos ka na tayo. Di ayat iti Diyos. Kinagtalinagan, di ayat iti Diyos ka na tayo. Iso na ito, imangtag ka na tayo, di panakabalin. Na mga ramit ka na iti amin na kinaimbag iti Diyos. Dahil lang itiwagas. Dahil lang ititulbag. So kada tayo manamati, ada tayo dito eh. Taknungunag tayo, di panakamo iti Diyos. Kahit maadaan tayo iti pamati, naayatan na tayo iti Diyos. Kahit itamot tayo na ayat iti Diyos. Kahit nailapunos ka na tayo. Naiso iti mangtag ka na tayo, iti kinasirit. Mangtag ka na tayo, iti kinalaing ka na iti amin iwayan tayo desisyon iti biyan. Mamati ka iti Diyos, ibanan na amin na naging pamitigyan ko. Kaputa mo, may ayatan na ka iti Diyos. No awan iti makita ng pamuspusan, kaputa ay ayatan na ka iti Diyos. Iti Diyos mga ramid iti pamuspusan. Iti ayat iti Diyos kat mga ramid iti dalan. Takmo bali na mapakabalikan. Anyaman ang sitwasyon iti biyan ko. So anyaman iti sitwasyon iti biyan mo katunang. Iti Diyos ay ayatan na. Numan may saan ko ang muna niya iti mapaspasamak tata. Ako ang muna niya iti pamuspusan na ramidot. Nga mamuk iti ayat iti Diyos. Mga ramid iti pamuspusan. Takmo balinak na ramidot na tayo tinaimbag. Kung lumay kang kandidatas, umay kang kandidatas panungutan ka, agaramid ka magdidatas, ulang ibalas ka magdidatas, sa magdidatas, kung inaramid na ka, ididatas, kaya mo magkaramid ka na kuha na tinimbag, ngayon na ang dating kati ayat iti Diyos, ikaharag mo kayo, di mga raramid king kay ididatas. Ang mo ikararag na mga ama, no di ka ikararag mo nga mamitisyon na niso na. Amen? Praise God. So kada ito'y ayat iti Diyos. Nung awan, iti ayat iti Diyos, kada tayo awan serbi, iti biyak tayo. Kat no awan iti ayat iti Diyos, kin ka awan ayat, kin ka awan mamaay iti biyan mo. Kas kumakanya pure kay agsawo, kada kayo iti amin nga tinasid, nung awan iti ayat kanya, awan serbi, iti panakisasar kada kayo. So kada ito'y na ayat kakapsa. So kada ito'y, iti tayo gagayang kayo, na may lapunos, iti biyak kayo. Iso na ito, iti mantag ka na tayo, iti kinabilang, mantag ka na tayo, iti kinapigsa, nagpuloy, nagserbi, nakakatado, nagkitinapad. Nakatado na kiti tahedya, iti panagserbi tayo di ako. Dahil iba iti may sahan nga sa siputan iti Kristiyano. Dahil iti number one, dahil iba mo na nga panakikilo. At tika iti kabusan, maminsan, at aling iti pakapumikuman iti biyak. Ngayon, ingat iti Diyos, ingat iti panakabalay nga mga ibagdag. Kada iti tahedya iti biyak. Dahil ta masakit at mabalin mo nga ibagdag. Dahil ta makulag, dahil ta namang dadalol, kita at mabalin mo nga ibagdag. Ingat iti panakabalin. Lumanagin ko yung istorya kini ako, Jesus. Hindi adala iti nga iti baybay. Na naman nagkararag niya ako Jesus iti bantay. Iti palabantayan iti naluyon. Nagiti pa po na nga disimbuluin pa. Nagiti nga iti baybay. Ngayon ka natin terapiin. Nga kasla nga sandal nga amuno yan. Isang lanan na. Kasla nga iso iti mangpatay. Kanya na nagiti po mansubos. Kinaluyon. Kaya ti ako ipakita na. No kasano nga ibantay na naman. Dahil kita makabuso. Sunad na niya. Ako Jesus iti rabaw iti lalo. Kaya kung na ni Pedro. Ako. No si Kaleta. Palubusan ako may ka. Kaya kung na niya ako Jesus. Umay ka. So nagnani Pedro, iti rabaw iti dano. Sino pagpakita iti Diyos na mamati ka. Kanya, mabalin ka na magna, iti rabaw iti dano. Dahil taka dano, naman kaya't namang patay ka niya. Kadakwa na ngayon gana tito na tirabi ngayon palapalayo. Ngayon gana tito na tibaybay. Basta sanda gamot sang naganda. Ibad-bandag lang ni Pedro. Kapo di pamati tayo. Mayayatan na tayo. Niya mo Diyos. So saan kayo agutan? Siyak na ito'y agrat po kayo, hindi. So agrat po tayo, gago tayo ayatan na tayo niya ako Diyos. So anyaman na trahedya, ibagdit mo rin ang trahedya. Tas ang nga iso, ikinapad, hindi pa nakikimong mo. Taklo ang may sa tayo, nagdayaw kini ako Diyos, nangruna na makita tayo, at ipanawan ka kasiligan. So na ito'y ayat ni Diyos. May lang na punos ka na tayo, bababay din ipanamati tayo, na ayatan na tayo, bigyan ako. Ulitin na sa ulit sunan. Manupa na kayo ni mamati na ayatan na kayo ni ako Diyos. Amen. Praise God. Glory be to God. So, dyan po iti Daniel chapter 11 verse 32. Kuna na dito eh. And such as though willingly against the covenant shall he corrupt by flatteries. But the people that don't know their God shall be strong and do exploits. So, nagiti tao mamamuna ni Diyos kat adaanda iti tinabilan, kinadaanda iti tinabigsa, kinadaanda iti panakabalin ng mga ramit. Kada iti na isang sangayan. They are more than conquerors
So as far as knowing of Him, having a knowledge of Him, then mariknam, iti presensya, iti Diyos. Kat iti lang wagas, ang mariknam, iti presensya, iti Diyos. Kat babaan, iti ayat na. So kadag iti, makaamu kiniapo Diyos, kat adaan-dang iti kinabilag, adaan-dang iti kinabigsa, kay mabalinandang araminan, dagiti na isang sanayan. Dahil tatat mapasama, babaan iti panamating, nga ayatan na nga, iti Diyos. Kaya kung mamati ka nga, ayatan na nga iti Diyos, di ka matang na adang iti kasasada ko nam. Amok, ang daan niyang aminan, nakasakulang, tatangal daw. Amok na adaan niyang aminan, nakasakulang, ama ipaay ibyak. Amok na maagasan na, amok na mapagbaligyak, na ito yung saan na may pargang na mapaspasama kanya. Amok, adang, iti ayat, iti Diyos kanya. Praise God. So na amok, ayatan na kay iti Diyos, kahit mabalin mo may deklara, adaan niya, iti ayat, iti Diyos. And I have faith that no matter what happens in my life, God loves me. Jesus loves me. And because Jesus loves me, this is going to be alright. So Jesus loves me, and because Jesus loves me, that promise is going to come to pass. So may patungpal, dagiti kare ti Diyos, ibyak tayo, gapo tayo, ayatan na tayo ti Diyos. So Jesus loves me, and because I know Jesus loves me, I'm going to be alright. So kadagiti makaammo iti Diyos, kat mabalinandang araminan, dagiti na isang sangayan, kat alukuyan ka, nga umunag ka iti panakaammo kenkwana by spending time with Him. Kaya matisaumat kenkwana babaan iti kararan, kat agsaumat ti Diyos kenka babaan iti Biblia, kat ditamat tayo nga mapatawag kenka, tinaan-anay ang panagtalag. Panagtalag kenkwana, panagtalag iti kinaimbang na, panagdipendar iti kinaimbang na, kaya pananginanama iti kinagudno iti sauna. Lagi-lagi pa. Di umuna, sumasapol nga among, at di umuna, ataktik ka, iti jablo. Kat alukuyan na ka, saan nga mamati, nga ayatan na ka ti Diyos. Alukuyan na ka, nga saan nga mamati, nga iti Diyos. Kat baybayan na ka, nga saan na ka, nga ayatan, isot ka po na nga napasamak, kin kay di mati. Dahil ta iti isot iti kabuso, dahil ta ti umuna, ang modus operandi, iti jablo, isot ka po na nga nudin kami, isaw ti Diyos, maminsan paturugan na kang labanan. Handa sila mabagiti, masurot. Taray tayo, taktikay ni Diablo, at masahan mo, maawat, ang naiayatan na nga ni Diyos. So di ko na modus operandi ni Diablo, kat kaya na naisagsak, di na panunod mo, nasaan na ka ngayayatan ni Diyos, saan na ka ngayayawanan, isot ka po na nga napasamak, kinkatimati. Amuyo, anda na biti ka tao, masanda nga mo, iti kababalin, iti Diyos. Ako na da. Ada kaya pakita ni Diyos kinka, isot ka po na nga nalisgrasya ka, ha? Ada kahit nakita ni Diyos na niya, isot ka po na nga nalisgrasya. Dahil kinatataw na kung kunay, di ka sa tatat saan dalang mo, di ka sasahan ni Diyos. Saan nga pag-ayatan ni Diyos na malisgrasya tayo, amen? So, digiti saan nga makaamu iti Diyos. Awan na na ipamati iti Diyos. Ako na na, agga iti plano iti Diyos kinka, isot ka po na nga agsaksakit ka. Ha? Ada plano ni Diyos na niya, isot ka po na nga agsaksakita. Ibagat ka na kayo, dahil kita kagkuna, saan lang amu iti kababalik iti Diyos. Ada di plano iti Diyos kinka, ada di kaya ipakita iti Diyos kinka, isot ka po na nalugbi ka. Taklo agad na kumam. Taklo agbalik ka na nasimpat. Ang mas yun kaya iti Diyos. Amen? Saan na kaya iti Diyos na malugbi ka? Saan na kaya iti Diyos na magdadagi ka? Ngam naman ba'y may palubos itigyan mo? Ngam talinalid ka, ipamati na yayatan na iti Diyos kung na nga ibanag na amin na ibang itigyan mo. Praise God! Agbanag na rin ibang ka amin na mapaspasama itigyan tayo na talinalid tayo, ipamati na yayatan na iti Diyos kay magpaglaga at magmaturugan. Praise man! Praise man! Kahit na amin ayat iti Diyos, hindi naman nakabay mo magmaturugan sa praise God! Glory, glory, glory! Yes! Thank you, Jesus! Thank you, Jesus! Ay, ito na tayo namin na ako, Diyos. Doon na tayo magkakasal. Yan na yan. Glory, glory. Tignan kaya iti Diyos tingka. Tignan kaya iti Diyos tingka. Mamati ang tanda ka dito eh. Kaputay ayaw na kanya ako, Diyos. Hamo malabsan na itinaadal tayo. Kaputay iso na ito iti panakabaling iti Diyos. Ngayon dad na kala tayo. Kiniso niya aramas tayo.
Isu na ito'y itibinig tayo. Nagtalinalad ng mga ramid iti pagayatan ni Apo Diyos. Palakpakan tayo man ni Apo. Kawalit tayo mga ikaw. Thank you, Jesus. Hallelujah. So nagiti tao masandang amu iti kasasaan iti Diyos. Ket kunada mapasamakin ka dahil nakadanas kapot adatit nalo iti Diyos din ka. Ibagag ka na kayo. Dahil nga tao na mga ibang baga na napasamakin ka iti dapas ket adatit nalo iti Diyos din ka. Hana nga amu iti kababalin iti Diyos. Ngam sika among iti Diyos. Among adayta adatas dayta asakit ket saan nga iso iti padayatan iti Diyos na mapasamakin ka. Sika nga among iti Diyos. Among adayta parahedya dayta adidigna dayta saan nga may parabang na kasasad dayta uot ket saan nga iso iti padayatan iti Diyos na mapasamakin ka. Amen? But when you have a wrong impression of God, pabasulang iti Diyos, gaputan na pasamakin kay ti madi, pabasulang isuna, gaputan ang sakit ka. So when you have a wrong impression of God, pabasulang isuna, gaputan na awanan kay ti trabaho, pabasulang isuna, gaputan na kurapay ka, nang naamong iti Diyos. Anyaman iti kasasada iti, anyaman iti mapaspasamak, kat kunang, I don't know all about what just happened. But there is one thing I don't know. God loves me. Hallelujah. Amen? Praise God. Dahil tayo tinadagkanan na aramas. Kinsa naknib kayo. Na naadaking ka ti ayat iti Diyos. Anya kung mati mangbalin na mangdangran kita. Naadaking ka ti ayat iti Diyos. Sinong natin makalakpad. Kingaw may makigino. Saan ka nga mabalin nga agrason. Na saan ka nga maki-worship. Mga padayo kiniapo Diyos. Naadaking ka ti ayat iti Diyos. Kaputawan ti siya. Sino man nga madadalan ka na tayo. Naada ka na tayo iti ayat iti Diyos. So yun, anong kuha na kayo dito eh. Narik na umnang iti ayat iti Diyos. Tauray mo na nga sila ti kasimpan. Anong iti grupong na awan iti ayat iti Diyos. King ka awan iti ayat king ka. Saan mo nga kaya na makipag-worship ka na gini kakapsat iti apo. At among nalintag ka na simpan ka. Awan ka raramitin mo mali. Uragyan ka natan. Di ba na yun. Ti among naisalakan ka. Ngayon po na itigib ka na giti na mati. Ang may sada. Nga mga padpadayaw iti apo. For the reason. Iti Diyos kan adda. Iti nagbabalikan tayo. Dahil iti makuna. Ay kay dayaw. Iti apo. Sunadin no dayan. Iti nagpurunuman. Dahil iti tagtao. May papan na itihan. Iti presensya iti Diyos. Kaya pagkachay. So iti presensya iti Diyos. Doble-doble. Ang may lapunos ka na tayo dito. Kaya saan lang nga nito. At dapat nagtitinibribo ang hel. Iti apo itag naulang tayo. Nga makipagragrag o. Nga mangkit kita. Iti kinaimbang iti Diyos na mapaspasalang iti biyak tayo. Amen? Praise God. Sige. Hallelujah. Glory. Glory. Di ayat iti Diyos laglagpan tayo. Iso ti mangdeg ka na tayo iti magagagay. Nga agfos. Nga mangdengat iti ayat iti Diyos gamin. Ti taktika iti kabusog. Nagdaw na iti nga pagin. Ngayon saan tayo may palulos. Iti nga pagin. Iso ti masura. Hindi ka at tayo na ito iti pamati. Pamati nga niya. Ay ayat na tayo. Niya mo Diyos. At iti-evidensyaan na natin tayo. Kaya agkalan tayo kikwana. Ang tinganda tayo kikwana. Kaya iso natin mangdeg ka na tayo kinabigsa. At nawabalin natin yung madenggan na siputan na nalaing. Hindi kay papanan. Dahil ito sa iti Diyos na maiburay ito yung umutibiyang. Tapos ito yung ma-bless tayo. Mabindisyon na tayo. Maadaan tayo kinabigsa. Kinatulad. Kinaraing na mga ramit karigiti amin na pagayatan. Ni Apo Diyos iti biyak tayo. Babaan. Iti manang nagrinda tayo. Iti ayap iti Diyos. Ang tandaanan ko naman. Di ayap iti Diyos. Ibang pagpabilin ka niya. Kanagyaman ang iti ayat iti Diyos. Anong tad kanyak ti salangnig. Nang tad kanyak ti inanang. Nang tad kanyak ti talnang. Nang tad kanyak ti panakabalin ng mga ramit ti iba. So agyaman ang iti ayat iti Diyos. Na iso ti mangmangtad kanyak iti kinabilan. Mangmangtad kanyak ti kinapigsa. Tak ngalamitan dagiti isang sangayan nga banag. So agyaman ang iti ayat iti Diyos. Na iso ti mangmangtad kanyak ti kinokorek. Mangmangtad kanyak ti kinaanos. E mga daanak ti panakabaling nga agayat. So agyaman ang iti ayat iti Diyos. Tapno ba rin ako magpanuray din ko anak? Magpapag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 p
muna nga tayo di malunod ko. Hindi amin na raminan. Hindi amin na sa uwag. Apo Diyos, inay-dayaw ka. Itang-tanaw ka. Sikay ni amin ko. Itagpugin na bibiyang ko. Agyaman yung telat mo, may napulos ka niya. In Jesus' name. Praise God. Palamahan naman. Agrambak tayo kindi. Agragsak tayo kindi. Kapag tayo ayatan na kayo ni Apo Diyos. Hallelujah. Na isang sangayan na hindi nga daw. Hindi umuna nga lawas. Agsasabat kayo. Agpe-fellowship kayo. Kaprignahan nyo na hindi nga yati ni Diyos. So, anyo kung mati pakapuri-purang tata. Prignahan mo yati ni Diyos. May bantay na ita pakapuri-purang. So, talinagad kayo. Iti ayat ni Diyos. Dahil ito'y, di ka nilak ka lang naramas tayo. Na namatigin mo na. Iti ayat ni Diyos. Iti ayat ni Diyos. Iso ti mangdagtin ka. Iti tarigagay. Na mangsukimat ka na iti sao iti Diyos. Iti sao iti Diyos ka pumanayan. Nga mangdag ka na tayo iti panakaway. So saan nga kasakulan nga makita yung iti milagro nga mapasamang iti daytoy nga likudan iti pulpito ta umaki mamati kayo mati magbagak kada kayo ket pudno. Umanayon iti sao iti Dios dagiti kari iti Dios nga yayatan na tayo. Umanayon na ito din iti sao iti Dios kada tayo. Nga pakasawsawan, pakatinggaran, pakababaluan, ken pakadalan iti kinalintag. Tapno ti tao ti Dios ket naan panay ang mapalintag iti matang na. So iti wagas na mapalintag tayo iti matang ni Diyos kat babaan iti sa una. Babaan iti panangaklon tayo iti sa una. So una ni Diyos ay ayatan ka. Mamati ka kanita. Amen. So automatic at daging ka na nilapunos iti panakabalin iti Diyos. Na isumagking ka iti panakabalin na mga ramin iti naibag. Praise God. Hallelujah. So una na dagiti tao nga ang amuda iti Diyos ket adaanda iti kinabilan. Adaanda iti panakabalin. Ken mabalinan da maramidan dagiti isang sanga. Nga adaanda iti kinabilan, adaan ka iti kinapigsa, ken mabalinan mo aramidan dagiti isang sangayan. Saan na nagaputa ang among iti Diyos, no di kat gaputa ritrik na ampay iti ayat iti Diyos. Amoy yung kapsat, di pa nang amoy iti Diyos ket iso iti starting point. Nga maadaan ka iti pamati. Kaya babalan iti pamati. Malik na, mamay labunos iti ayat iti Diyos kita. Sumasapong na rin namin iti Diyos. Nga iso na iti magdagting ka iti ayat na mga namin iti imbag. Amen? Amen. Praise God. Glory. Glory be to God. Iti ayat iti Diyos. Kaya na isang sangayan. Amay labunos ka na tayo. Pas kuna na iti libro, iti Ephesians chapter 3, verse 16 to 19. Kuna na ito I pray that from His glorious unlimited resources, He will empower you with inner strength through His Spirit. So, wala ni Pablo kararag ko at aglaklaposanan na ayat iti Diyos. Iti aglaklaposanan nga kinaindaklan iti Diyos. Kat pabiligin natin, mapigsaan na iti kinunag at kinatawang babaan ng Espiritu. Kat makita tayo na adan kada tayo. Iti mapuna kinabilag ken kinapiksa. So iti kinabilag ken kinapiksa at adan kada tayo, manipod iti namati tayo. So ang pasan nga namati kay nawat mo ni Apo Jesus kas ako ken mangisalakan mo, adan ken kay iti kinabilag ken kinapiksa. Kas kuna na iti libro iti Romans chapter 5 verse 5 na iti ayat iti Dios na ilapunos iti puso tayo. Na iso, iti mangmangtad ka na tayo, iti kinapigsa mga namin, iti kinaimbang. So, ti ayat iti Diyos kat na ilapunos ka na tayo, babaan iti Espiritu Santo, anaitad ka na tayo, Espiritu Santo. Wala na di John chapter 6 verse 63, the words that I speak unto you, they are spirit and they are life. So, ti Espiritu, kat iso, iti sa iti Diyos. Baka daan nyo itagar nararag ako Diyos, ti Espiritu Santo, umay kanya, ti Espiritu Santo, umay kanya, di ka ba't kabasbasalan iti Biblia, ay magapingahan, umay ka ti Espiritu niya. Basalan ti Biblia, tat isa ti Diyos, iso ti Espiritu niya ako na aplunam, kindenggam iti sa ti Diyos, iso ti Espiritu ti Diyos na aplunam, ti Espiritu ti Diyos at talinahad kingga. So, mano ka na kayo mga aplun, iti sa ti Diyos. Idiklara na ti Espiritu ti Diyos at kada kayo. Nga iso ti mangmangtad kada kayo, iti panakabalin. Nga iso ti ayat iti Diyos na nailapunos, iti puso tayo. Nga iso iti nangtad kada kayo, iti nabilag iti kinapigsa, na mangarapit kada iti amin na bagayatan ni Apo Diyos. Glory be to God. Maragdag sa akin ni Apo Diyos,
Iayat yung magdingdingan dito sa muna. Amen? Parang nagsakan na itininibribo ang anghel may salanon nga babawi. Kag marang nagsakan na rinibribo ng anghel itagragag sa pigay langit. So agragsak tayo. Iayat ni Diyos na may labda punos kada tayo. Verse 17, then Christ will make His home in your heart. Then Christ will make His home in your hearts. Daytoy kat nagmayat adong denggan. Christ desires to be at home in me. Christ desires to be at home in you. Ngayon kasama dito mga pasama, kuna na, as you trust Him. So, ang talad ka kadikit ko na, ang dipendar ka kadikit kinaimbag na, manginalama ka kadikit kinapudnuti sa una, kahit nuunang na well, idiklara, at iayang ini Diyos, kahit may napunusin ka, na iso timang magpitkin ka, kinapigsa, kinatulad, kaya kinahas. Then Christ will make His home in your hearts. Nagmayat na ito'y nadandun ka. Christ desires to be at home in me. Christ desires to be at home in you. Ngayon kasama rin yung mapasama ko na as you trust in Him. So at palagi ka kadit yung manang. Aklunam ka di iso na, apresyaram ka di iso na, padayaw ka di iso na, iso na lang ka dito, muna at dali kapanunod ko di amin na namin. Kahit na muna ang ngawin. Idiklara at iayat ni Diyos. Kahit adakin ka, na nangtunin ka, pinapigsakin kinabilang, na mga raming ini amin na pagkayatan ni Diyos. Kahit saan ka na madanagan, anyaman ini mapaspasang itigyan mo. So nagmayat na ito. Kaya kung may saksak di tapanunod mo, na ito'y nga sa amoy ni Diyos, Christ will make His home in your hearts. Kahit kung maulit-ulitan gawin, nagmayat na rin danggan, Christ decide. So Christ will make His home in your hearts. So Christ desires to be at home in me. Christ desires to be at home in you. Ngayon kasama rin ikaw kasama ko na as you trust in Him. So panuray ka kaligid ko lang, agpaidalan ka kaligid ka lang, saan ka kaligid, agbuwan kaligid ka rin lang. Kaya noon ang manangawan, idiklara ka. Triple, iayat ini Diyos na may labda-punos king ka, na may ibalgot king ka, na agtalinalad king ka. So tarigagayak na awatin nyo, na agtalinalad kayo, iayat ini Diyos. Takno, mapagbaligyan nyo amin nga banan. Kaya mabalinan kayo kagtalinalad, nga natigkar, na mamuuray, giniaw ko Jesus. Kaya saan tayo madanagan, uray pa itipatay, tasaan na iso di magdadakil kada tayo. At dahil ni Diyos, nga mga ayat kada tayo. At dahil ni Diyos, ay tinag-imbag, ay imay ni Diyos, nga magbaybayabay kada tayo. Takno, saan tayo amat na. Praise God. So as you trust in Him, praise God. So ang talad ka kada ni Diyos. When mo ang talad ka, isistema rin yung anubong. Ibagang tala kayo. Isistema rin yung anubong. Kaya madalakan. Ngayon nakagtalad ka ni Diyos, saan ka pulos ang madalakan? So saan ang pagtalad? Itisistema rin yung anubong. Saan ang pagtalad? Itinakakwan nga kapalutan. Saan ang nagpalag? Itibukod ko mga kabalang kinabalinak na ramidan. No di ka nagpalag at lang iti Diyos. Kaya ko na nagpalag kay iti Diyos. Kaya ko na nagpalag kay iti Diyos. Your roots will grow down into God's love and keep you strong. So gapo, talag kay iti Diyos. Hindi pa kasama? Bumilad ka, bumigsa ka, bumigsa. Sumaya ka, titibyan mo. Glory be to God. Amen? Palagpagan tayo man niya ako. Pundasyon ka kini Kristo. Kagkaputag talinad ka kini Kristo, itinamot mo, kagpumunag. Kasaluman ka pigsay angin, rumamot ka marumamot. Iso nga inyari kiti pamati tayo iti mapuna nga inyog. Nga, itiramot iti inyog, kagpumunag ka, maumunag ka. Nauray, no idurulong iti angin, dahil nga inyog. Nung makita mo iti bagyo, dahil tinapalabas ka kapigsahan na bagyo. Nakita mo, dahil kayo iti inyog. Taluin ka na pag-oras na business side. Kasla nga matumban. Ngam, itinalpas ni bagyo, nakatakdar manay. Apay gawin, itiramot na. Kain mo nag. Rain mamot. Your roots will grow down into God's love and keep you strong. Praise God. So, kas itikay itinyo, may munag itiramot na. Kas dyan ipagayatan ng Diyos, mamunag man itiramot kayo. Mamunag. Takno saan na tiwag, kaya nga parugan ang yaman nga bagyo itigyan. Hindi nalpas iti bagyo. Wala ni sa lang si pagrom na.
Kaya nadadala narurungkon na itangan kayo itinyo. Yang muna na kita sok-sokimat, idinalpas iti bagyo. Nugayang mabenat-benat dagiti ramot, dagiti urat iti inyog. Isunod gayang, iti mangtedking ka na, iti kinapigsakin pa nakabalin, na napaspas-pas manin, na dumakal. So, as dahil ka na tayo kakapsat, nung umay ipada sa tigan, kapag na nakaramot na yung itiayat iti Diyos. Di tamang tan manuhay ipada sa tigan. Kalpasan tayo ka, pumilpigsa tayo manan, pumilpilag tayo manan. Amen? So, masan mo nga plunin, na naitang adakas na napasamakin ka, at plano iti Diyos din ka. Saan nga plano iti Diyos, itidakas ka po taon bida ni Satanas ka umay at patay at takaw ang dalaga. Amin nga sakit at saan nga gap po iti Diyos. Saan nga kaya iti Diyos na sisasakit, dagiti anang na, isod gapo ng awan iti emergency room, iti langit, dagiti ang health at saan nga sisasakit. Kaya dagiti tataw na mga kaklon iti ayat iti Diyos. Saan nga agtalinod iti sakit king ka, sunuman pa'y umay iti tala sakit. Ngam, saan nga agtalinod king ka. Dahil di manan, adaman na niti maragin kong istorya iti detoy. Nainyaring manan ni Apo Diyos, na lumay king ka ni sakit. Kapot adaking ka ni ayat iti Diyos, adaking ka ni sawat iti Diyos, saan mo nga malubusan, na hanggang nga mamati, nga agtalinod iti sakit ika, buligan pumanang, dahil nakakagsukli. Kasko na iti Biblia, na iti darat, iti baybay, kat ingkabil iti Diyos na bagdan dito na baybay. Tatlo, saan na mabalin, nalampasan dito na boundary. So, di sa iti Diyos, kat naikabil, kat iti nagbabasit na bukal iti darat, iti baybay. At dahil iti sa iti Diyos, ijay, nga rin ka baybay, kat saan na makaya, nalampasan iti boundary. Ingkabil iti Diyos, iti darat, iti baybay, na iso iti boundary, nga saan na kaya nalampasan. Iso wala itang nadaluyon, no agumor, tinagpigsa, dahil iti daluyon nga mas nakabantay. Kung umay ka mapusin na rin ang adarat, ngayon kabil iti Diyos na bundang iti baybay. Gapo, taada, iti sao iti Diyos ka rin itang adarat. No, agsaw lang kumalit ang adarat kantado na kuma. Agsubli ka. Agsubli ka mataan. Uri umay ka, agsubli ka mataan. Gapo ka, kung iti Diyos na kabil iti Diyos na sa iso iti bundang, iso iti boundary, kat saan nga kaya ka napasan. So, yung kabil iti sao iti Diyos dyan, uri darat lang nila. Haan nga kaya nga pasag, kasanuman iti kadakal iti taluyo. So, ibagat kingkano, may magkingkan sakit. Saan mo magpalubusan na talinag ka rin ang sakit. Iti klarang iti ayat iti Diyos, ito na magsabli ka. Hanggang nga makapagtalinag kanya, kada kanyang iti ayat iti Diyos. Umay kingkat iti problema, kas na saan mo nga mo, iti pamuspusan, awanan iti magkita mga dalan, nga iti ayat iti Diyos, mga ramit iti dalan. At mga bali na mapagbalikin. At iti Diyos, sana may palubos, iti rigat na saan mo nga kaya masalungan. Kaya ito, nadakat ikatanaan, iti rigat iti Diyos, pangikabil iti pamuspusan. Mangikabil iti dalan. Takmo kanayon ka magbaligi. So kanayon tayo magbaligi. Dahil kita talinaw iti ayat iti Diyos. Dahil kita talinaw iti mag-recognize iti ayat iti Diyos. All things work together for good. Amen? At banag amin na naimbag. Glory be to God. Kaya kung mati pakadanagan tayo, sige, enjoy tayo kiti. Enjoyin nyo na ito kung magdingan iti sa iti Diyos. Tapos marapunos kayo pa nagiti ayat iti Diyos. Magtag ka na kayo tinanay ka pamati. Nanuumay iti trahedya iti Diyan. Kaslay iti darat iti kaipan. At so, talinaw. Saan ka agbarong pisak na walpuhan niya? Hindi nung mas masama kung makikindi mo ang paper na yung nagiging ko yung hindi mo sa magpigyan ko. Ang pinigigyan hamon niya kita. Among, suga kaya iti Diyos nga umulit ka, iti pamati. Rumamot iti ayat iti Diyos. Tauray luway iti bagyo kung saan na kaya nga dalagusin. Amen? Praise God. So rambakan tayo makanayon iti kinaimbag iti Diyos, agyaman tayo iti naldaw, iti biyak tayo, iti ayat iti Diyos, may lapunos ka na tayo. Kada iti trabaho, may tug na ka na tayo, agyaman tayo kami. Iti salon at iti biyak tayo, makita na iti anak mo na salon at tayo na magyaman ng ako Diyos, iti ayat mo, agyaman na iti nagimbag. Ipagbarata na kayo, magyaman tayo ng karag iti naimbag, kami tidatas ka sa nagkabuking Apo Diyos. No may man tidatas, Apo Diyos, agyaman na tala ito yung katibanan kung manaimbag. So puro naimbag amin, iti pagyamanan tayo kini Apo Diyos. Taisuna, iti mga ipapahit iti naimbag, gapo ti ayat iti Diyos na may napulos ka na tayo. So ay ayatan na tayo ni Apo Diyos, saan nga gapo tayo ayatan tayo, isuna, nulikat ay ayatan na tayo iti Diyos, gapo tayo ayatan na tayo iti Diyos. Kat naawatan na ita na ayat iti Diyos, mabalin ang magayatan iti Diyos. Pati mang tadlang ingkat ipa nakabalin nga mga ayat iti Diyos, kat maawatan iti ayat iti Diyos, babaan iti pamati. Praise God. Hallelujah. Your roots will grow down into God's love and keep you strong. Suga po, pagdating ka di ayat iti Diyos, kaputan ang pagdating ka iti Diyos.
Bumilog ka, bumilog. Pumigsa ka, pumigsa. Sumaya at ikaw mo. Verse 18, and may you have power to understand, as all God's people should, how wide, how long, how high, and how deep His love is. Hallelujah. Praise God. Dahito'y kat na isang sangayan, alam niyo anamati, kat adaan niyo ti panakabalin, nga makaawat, no kasano kalawa, no kasano kaatidog, no kasano kanato, no kasano kaunag, iti panagayan, iti Diyos kada tayo. So you have the authority to determine. Adaan ka iti panakabalin namang doktal, no kasano kalawa, no kasano kaatidog, no kasano kanato, no kasano kaunag, iti panagayan, iti Diyos kada tayo. Amen? Amen. Kaya ikot panakabalin. Panakabalin, gabuhi kaya iti Diyos ngayon. Verse 19, may you experience the love of Christ. Oh, praise God. May you experience the love of Christ. Though it is so great to understand fully. So numan pa'y nagrigat ng mga katan, numan pa'y saan na marupon iti ayat iti Diyos. Kaya't na, naritunahan tayo, iti ayat iti Diyos, babaan kay Kristo. Sa muyo di pa nang narikit namin iti ayat iti Diyos, kat nabilbil, gantay pa nakaamu kay Kwan. Tandaan niyo, di pa nang narikit na iti ayat iti Diyos, kat nabilbil, gantay pa nakaamu kay Kwan. Wala pa iso di pa nang naamu kay Kwan, kat iso iti wangang na pamudyan, ngam saan nga iso iti nagpananggaan na. Kaputan o rikit na iti ayat iti Diyos, mauno pa iti kinananay iti Diyos. So saan niya di mapasama, nurikit na iti ayat iti Diyos, umaitin ka, iti isang sangayan iti Diyos. So rignam, iti ayat iti Diyos. Tap na mabalinang nga aramidin, dahil iti isang nasangayan na panag. Mabalinang nga aramidin, aming napagayatan iti Diyos, aming nga nag-iimbag. Kat awan di siya sinuman nga makadaldaran ng kingdom. Kat mapagpaligyan aming abalan. Kas pa na iti libro, iti Romans chapter 8 verse 37 to 39, in all these things, we are more than conquerors through Him that loved us. Verse 38, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, 39, neither high, neither deep, neither high, nor deep, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. So pagbaligyan tayo aming nabanag, gapukin ko na ang mga ayat kada tayo. At awan di siya sinuman, ken awan iti anyaman aban ang makaisina, iti ayat iti Diyos kada tayo. Amen? So naglagi mo niyo, ano ang talinod ka, iti pamagi na ayatan na ka di Diyos. Iti ayat iti Diyos, ken may napunusin ka, na iso di magtagin ka, iti kinabilog, ken panakabalin, nga mga ramit, iti amin na pagayatan iti Diyos. Kaya maklunin niyo rin ako na yung matitigan. Amen. Praise God, na wala kang magdar kayo, tinitiugan dawal. Hallelujah. Praise God. Surambakan tayo man ang tikinibag ni Apo Diyos. Praise God. At may sakit man namang rambak, tikinibag ni Apo Diyos. Hallelujah. Praise God. Glory. So na wala na yung ato yung nagitigimay yung kung sumurot kayo kanya, itingararagdag ko naman. Apo Diyos, agyaman na iti ayat mo kanya. Agyaman na iti isang sangayan ng ayat mo kanya. Kat kaputa may lapunos ti ayat mo kanya. Agahanap ti panakabalin nga gayat. Apo Diyos, itan ko gingat ti giyag ko. Itan ko gingat ti puso. Itan ko gingat ti kararwa. Itan ko gingat ti amin ko. Kasta nagsubalit ko, tinagpatag na ayat mo kanya. Apo Diyos, takdo ang kinirag ko. Kaputawan ti siya, sino man nga makaisina ti ayat mo kanya. Apo Diyos, agyaman ang pinag-imbag na imang mamangidaldaran kanya. Agyaman ang tawan ti makarabsot kanyang dita imam. Agyaman ang iti ayat mo. Ang mamangdag kanyang ti inabigsa. Mamangdag kanyang ti inatulet. Mamangdag kanyang ti inanos.
Ako Diyos, agyaman ang kayat mo. Ang mamantag kanyat ti salaknik. Mamantag kanyat ti inanang. Mamantag kanyat ti tangna. Kay mamantag kanyat ti palakabalin ng mga ramit tinibag. Ako Diyos, ikay dayaw ka. Itantanong ka. Kasi ka tinagapuan ni Tibiyag kinayat. Kaya sikat ni mastermind, hindi amin nga pagswak. When ako Diyos, agkalagakin ka. Ang tikandarap, ikiniimbag mo. Kaya nang ginanama, taligit isa o. Ako Diyos, apresyanan ka. Itantanong ka. Padayawan ka. Kaya saan ang nagdoon po, taligit ka rin. Ako Diyos, agpanurayan ka. At paidalan king ka. Nga si kalang ti muna nga dali di panunot ko. Iti amin nga sapot. Kaya iti amin nga namin ang kaya. Ako Diyos mo pang ti amin nga dayaw kin kinatanok. Manipot iti. Ita. Kinitag na nayan. In Jesus' name. Ramdaman na humanti kinibag iti Diyos. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. So ipinali nga kanito. Ramdaman tayo mga na yung itinibag niya po Diyos. Mabalin na itinan mo na kita matang. Katrig na hanggang kinayan nito Diyos. Hallelujah. Trig na kami kayat na may laklap na pasal ka. Lagi mo nakasano ay naon na kanya. Ako Diyos manipulitin ko po din ibaso. Nakasano ay dalan na ka. Nakasano ay ikan na katitrabaho. Nakasano ay sinulbang mo na hindi problema. Agyaman ka na tayo ni Diyos. Tadalatan ta na sa bibiyang. Agyaman ka tinagigmang kayo. Ni Diyos ka nagigadalan. Di ka nasa sa magkiktingan. Numarik nang nagdiwang na galubos. At hindi ko nila ni Diyos ka nagigilulwa kayo. Sayang na sayang amin ito. Iparik namin kinayaan ko Diyos. Nakasano na agyaman ka kinukuhanan. Iti ayat nanay na punos na kita. Sige ka, saan ka kumangaga amin nga sayang na ng Espiritu ni Diyos. Tignan na ito hinayat ni Diyos. At ang isang sangayan na mapasama kita. At ang isang sangayan na mapasama kita mo. Glory! Malay tayo kaapo. Itanong mo iti Diyos. Itanong mo iti Diyos. Apresyaran na ako Diyos sa ibigyan mo. Apresyaran iso mo sa ibigyan kamay. Apresyaran iso na kiangin na yung anas mo tapal. Kanang na diyaman di mapasama ko ang bibiyang mo. Awan ti datos kung makaranran ganyan. Hindi ka na. Di Diyos ay ayatan na. Awan ti siya sinuman makarap na di plano di Diyos kanya. Diyaman ang ako Diyos ikaitan mo mabiyang ko. Ikaitan mo ang pamilya. Ikaitan mo ang anak. Ikaitan mo ang kapsap ko. Ikaitan mo ang ganyan mo ako Diyos. Kagyaman ang ako Diyos. Kagyaman ang trabaho. Kagyaman ang manay dayo ka, kanayo na ako ninyo. Sige kapsa. Malaglag sa kanin ni Diyos na nakarapan. Mag-i-operate ka. Mag-ipagrambang ka, hindi ayaw ni Diyos kita. Yes. Laglag iba. Hindi ayaw ni Diyos na tailapuno sa nilip puso tayo. At ang nilip puso tayo. Glory, glory. Manay dayo ka. Manay dayo ka. Agyaman kami ni blessing. Agyaman kami ni Manay. Agyaman kami ni Ani. Yes, Jesus! Agyaman kami ni Manay. Ako Diyos
kami na